Magandang umaga sa inyo mga ka-hunter. Ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano gumawa ng pain sa pusit. Ang gagawin ko ay yung toothbrush. Ito, hawakan ng toothbrush. Ayan o, oh, nakikita nyo ito. Ayan. Gagawin ko siyang ganito. Napansin ko kasi isa mga ka-hunter na yung korte kasi nitong hawakan ng toothbrush ay parang korteng hipon. Kaya naisipan ko siyang gawin na ganito. Kasi, pero dati yung mga ginagawa ko ganito, ganitong klase, gawa to sa kahoy. Ipapakita ko rin sa inyo mga kanter kung paano gawin ito sa susunod kong vlog. Bago ko susimulan mga kanter, ang mga materials na gagamitin natin ay gagamit tayo ng shoes glue, pandikit, blade, at saka yung asiro na numero 8, ay 7 pala ito, numero 7 na asiro. Tapos yung mga pambutas, ito pambutas at saka ito, yan. Gagamit din tayo ng beads, yan. May nilalagay sa pinakamata niya, yan. Tapos kailangan natin ng sinulid, kikil, atiro, at saka lagaring bakal at liha. At saka nylon na panali, yan. At ganito rin plies. Isa shoutout ko muna mga ka-hunter, yung mga nagpapa-shoutout sa akin na mga bago kong viewers ng sa aking mga vlog. Shoutout po kay Eric Gaa from Tablas. Sir, salamat. Bago kayo sa aking mga vlog. Ganon din kay Pretty Madrona from Antique. Salamat po. Salamat, sir. Shoutout din kay Ian Arias ng Tablas at kay Josepino Malakad ng Jeta from Kalatong Tablas. Yan mga kanter. Ito, ang gagawin natin dito ay puputulin natin siya dito. Yan, dito banda. Yan. Tulin lang natin siya ng magaling bakal. Tapos susukatin natin kung anong haba niya. Dito banda yan. Tulad na. Ayan o oh, mga kanter, tingnan nyo. Oh. Mukhang kurtid ang ano siya talaga. Tapos yung ito, kikis-kisin lang natin sa dito sa liha para magkakakorte siya. Yan, ganyan. Silisin lang natin siya sa liha magkabilaan. Yan mga kantel. Yan, pagkatapos natin maliha ito mga kantir, gagamitan natin siya ng buti. Ito yung buti ng gin, yung binabasag ko para bumalik yung, di ba mga ano yan, malabo, para bumalik yung dati niyang ganyan, no, yung kintab. Buti ng gin lang ang ginagamit ko mga kantir para kumini siya ulit, bumalik yung dati niyang kulay. Dapat may matalas tayong bubog na buti ng gin. Kung wala kayong buti ng gin, bumili lang kayo ng gin at inumin nyo yung laman. Pag naubos, yan, gamitin nyo yung pangkis-kis. Hindi masyado matalas. Yan o mga kantero. Bumabalik yung dati niyang kulay. Pag niliha kasi natin ito, nawawala yung pagkakintab ng transparent niya. Pag nagpapaganda yung papabalik ng kulay niya, may buti lang tayo ng gin. Yan, ganyan, eh. Piliin natin yung pinakamatalas. Dandahan ng pagkayod sa plastic para bumalik yung kintab niya. O yan o mga kantero. O yan, makintab na siya ulit. Ganun lang mga kantero.
Napakadali lang naman itong gawin, basta focus lang tayo sa ating mga ginagawa. Pero kailangan din natin ng tiyaga. Ayan o, balik na yung kanyang kulay. Dito din yung ganito din yung gagawin natin dito sa unahan para gumanda siya. Ganun, ayos na. Malinis na yung ano. Lalagyan natin yung mayan mamaya ng siit. Yung pinaka hook niya. Ang para malagyan natin dito sa mata at saka dito yung talian ng nylon at saka yung mga galamay na nilalagay dito. Katulad nito oh, kung paano paglagay nito mga galamay, bubutasan lang natin sa dito, yan ganyan, bubutasan lang. Ganun din dito sa unahan, bubutasan lang natin sa ito, gamit natin, bubutasan lang ganyan. Ganun din dito yung sa mga galamay, yan, bubutasan. Tapos yung lalagyan ng tingga, yan ganito, gagamitan lang natin sa nang ganito, yan, pagbutas. I-o-o-fit natin dito ganyan o ganyan para dito natin ilagay yung pinakapabigat na tinga para balansi siya sa dagat pag hinila na natin siya para rolling ang isa nito din ng ganito. Pwede rin ito sa pangcasting mga kanter. Ayan o, may ano na siya, ilalagay lang natin yung pinakatingga, ganyan. Tingga yan, pinakatingga, pabigat. Ayan, pwede yan sa casting, yan. Para hindi siya matanggal, pero okay na rin yan kahit, ayan, okay na rin yan, hindi na yan matatanggal. Pero para pinaka mas maganda siyang matibay siyang hindi na matatanggal, ay ilalagyan lang natin siya ng ito, shoes glue. Mura lang ito mga kanter ang shoes glue. Pupatakan lang natin yung butas para kumapit yung tingga. Shout out po ulit sa mga nanonood ngayon sa aking video. Shout out kay James I.T. Karyan. Shout out din kay Amy Rojas from Agutay. At ganun din kay shout out din kay Romualdo Manoy from UK. Sir, salamat sa support mo sa mga video na ina-upload ko. Yan, ganyan lang ang mga kanter. Bubutasan lang natin sa dito. Dito natin ilalagay yung mga galamay niya. Sa butas. Hindi naman siya masyadong anong butasan kasi makunat yung plastic na ito. Plastic ito na toothbrush na hawakan. Hindi siya katulad ng ibang hawakan na matigas. Ito ay plastic siya. Yan. Susunod natin ilalagay dito yung kung paano paglagay ng itong mata dito. Ayan mga kantir, ayan na may mata na ako. Ayan o. Tinusok ko na yung nylon, oh. Madali lang mo siya itusok. O yan, oh. May butas na kasi yan. Nakatusok mo siya. Ang paglagay natin ng mata, yan, ganito lang. Ibubuhol lang natin yung nylon. Dalawang beses, yan, ganyan. Bago isang buhol, yan. Yan, ganyan, oh. Tapos yung isa naman itutuhog lang natin sa butas yan, ganyan ayan na, ayan tapos ibubuhol lang natin ito ganyan.
sa butas. Tapos meron lang tayong tingting ng wala. Pumkan Adventure na talagang pinanood niya lahat ng mga in-upload kong video. Salamat sir sa panonood mo at sa mga support niyo. Shout out din kay Noel Mariano. Salamat sir sa mga pag-abang niyo lagi sa aking mga video at pagtangkilik niyo sa aking mga in-upload na mga video. Ayan mga kantero, anuhin ko lang ito ng kamay lang, gaganin na lang natin isa ng kuko ng kamay natin para itong kumortisa na parang galamay ng hipon. At saka isa shout out ko rin yung laging nanonood din ng aking mga video kay Jovan Panyares. Special thanks sa inyo sir, salamat sa tiwala nyo sa akin at lagi kayong nanonood ng mga video ko. Nandyan kayo ngayon sa Manila kay Jovan Panyares. Ayan, ganyan lang mga kantero, ganun lang ka basic lang yan mga kantero. Ayan, may galamay na siya. Mamaya lalagyan ko lang yan ng pintura kantero, lalagyan natin siya ng kasiro dito. Yan o, parang ganyan o yung pinakasima niya, lalagyan natin siya dito ganito. Magpuputo lang tayo ng mga ganito kahaba. Ayan o. Mga 8 piraso na ganito. Ayan, ganito kahaba. Ang number nito ay numero 80. Puputulin lang natin ng 8 piraso na ganito. Tapos pag naputol, nakaputol na tayo ng 8 piraso ganito. Ayan, aanuhin lang natin siya ng kikil. Dito, ayan o. Ayan o, anihin lang natin siya hanggang sa tumilim. Kalim na yung dulo, yung kabilang dulo. Magkabilaan lang ang pag ano natin ng kikil, nataliman siya. Yan, taliman natin sa isa-isa yung 8 pirasong ganito. Pag nataliman na natin mga kantir ay ikakabit na natin siya dito. Yan,
Ayan mga kanter, na tinalian ko muna siya dito ng sinulid para yung nagawa nating pansima na diyan maano yung kakapit yung pusit ay parang di siya maghiwalay-hiwalay. Tinalian mo natin ng sinulid yan, ganyan mga kanter. Tapos tatalian na natin siya ng nylon. Yan mga kanter, oh. Ayan mga kanter, naipit na natin siya ng tali. Papatakan natin siya ng susuglo para hindi siya matalas, kumalas yung tali na nylon. Dito ang magpapakapit sa kanya. Ayan. Ngayon mga kanter, ganito na yung gagawin natin. Yan. Bali, anin lang natin siya ng cutter para maano natin yung masiro. Mga kanter, oh. Ganyan lang, oh. Ayan. Pagkaano yan mga kanter, ayan, oh. Itong dulo ng nylon, igaganyan lang natin siya, oh. Ikot para yan ang mag ano sa kanya, yan pinakalak. Pinulusot lang natin yung itong nylon yan kaganyan. Kaganyan din yan, oh. Para hindi siya mag gumalaw. Yan ang magpapatibay sa sima. Malabo, medyo malabo na yung mata ko mga kanter, kaya pagpasensyahan nyo na yung medyo matagal-tagal itong video ko. Doon nga pala mga kanter, sa mga gustong bumili ng mga gawa ko, kasi may mga nagtatanong. Eh, ang problema ko talaga dito mga kanter sa amin ay walang LBC.
Ayan. Sige, matindi. Ayan naman. Hindi ang mga kantir, oh. So, putulin lang natin siya ng blade. Yung pag ano naman dito mga kantir, yung ang gagamitan natin siya ng hook na maliit, yung yan, ipapaganyan lang natin siya, oh, ng hook pag tiko yan, ganyan, oh, bend, oh. Pag bend, ibibend natin siya ng hook pag ganyan, oh. Sobrahan. Yung kabila, ganun din. Ganun lang, oh. Ayan. Yan mga kantir, oh. Ayos. Yan mga kantir, ayusin lang natin yung mga pinaka kanya tinik. Yan, para maging pantay siya. Busisi lang ang ganito. Kailangan mga kantir, may tsaga din tayong gumawa ng mga ganitong pain. Pero ayos naman mga kantir, kasi pag nakahuli tayo, eh, sulit naman yung pagod natin pag nakahuli yung mga gawa nating mga DIY. Na konting imahinasyon lang, meron na tayong lure na hipon. Kisa bibili pa tayo mga kanter, eh kung marunong naman tayong gumawa, oh, yan, oh. May extra income pa tayo, at may, yung sariling gawa natin ay mapapakinabangan pa natin, oh, yan mga kanter. Bali, lalagyan ko na lang yan ng kulay dyan na pintura, yan pati dito, para mukha na siyang hipon, oh, yan mga kanter, yung isa, oh, yung dati kong ginawa. Okay mga kantir, ayun mga kantir, oh. Di natin siya ng design.
yan mga kanter, tapos na yung gawa ko. Yan, dinisenan ko lang siya ng pintura. Yan. Ayos mga kanter, meron na tayong DIY lure, squid lure.